vitamin. Ito. Ito ang apple. Apple yan. Ito. Okay, luya. Ito luya. Ito ang lemon. Okay, ito ang green apple. Ito yung resulta niya. Yan ang resulta niya. Ito yung turmeric. Ito. Naubos na kasi yung turmeric. Turmeric. Ito yung tatlong flavor. Ito apple, luya, at saka lemon. Masarap talaga ito. Yan. Para malakas ang iyong immune system. Ayan, maganda ito talaga. Tapos isang baso nito. Isang baso araw-araw. Tuwing umaga pagkagising, ito, ano ba nito? Isang baso 250 ml. Itong green apple, ito 'yon.